ng Pilipino. Dumating na po ang bagong Pilipinas. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. On the part of the Senate, the joint session is called to order. On the part of the House of Representatives, the joint session is called to order. Please rise for the singing of the Philippine National Anthem to be led by Ms. Blessy May Abagat.
kayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bagha. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim, lupa ng araw ng luwal, atit pagsinta, may langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mang-aapi, ang mamatay ng dahil sa'yo. Please remain standing for the nation's prayer. Sa aming manlilikha, tagapagtaguyod, maraming salamat po sa iyong pagpapala sa pagbibigay ng mga kailangan namin sa araw-araw at tungo sa mas masagana pang bukas. Salamat din po sa inyong paghahayag sa aming pamunuan at mamamayan ng mga dakilang pangitain at adhikain upang higit pang mapaunlad ang bansa para sa kapakanan ng lahat. Salamat po sa inyong matatapat na pagtuturo at pag-akay sa amin sa landas ng pamamahala at ng pagkamamamayan sa pagharap at pananagumpay sa mga hamon at balakid sa aming mga pambansang halikain at sa pagtahak ng daan tungo sa katatagan, kapayapaan at katahimikan. Lalo na po ninyo kaming bigyan ng karunungan upang higit pang matuto sa mga aral na nakaraan. At maliwanagan ninyo ng diwa ang bawat hakbang namin sa landas ng pagkabayan at pagkabansa. Turuan niyo po kaming lalo pang magkaisa at magtulungan para sa ikatitibay ng lipunan at ng bansa, na higit pa naming lingapin at palusugin ang bayan. Pagpalain niyo po ang aming mga pinuno, mga tagapamahala, upang ang kanilang mga isip at pangitain, mga kilos, gawa at pagsisikap ay laging humantong sa paglilingkod na lalo pang matapat at mahusay. Gabayan niyo po ang kanilang panunungkulan upang lalo pang magbunga ng mga biyayang tuluyang nakararating at natatamasa ng lahat. Akayin niyo po kami sa daan at direksyon ng higit pang mulat, sangkot at responsableng pagkamamayan upang ang aming bawat galaw ay makatulong sa higit pang pag-aayos at pagpapaunlad ng bansa. Turuan niyo po kaming lahat na laging unahin ang kapakanan ng bayan, ng kalahatan, higit sa interes na makasarili lamang. Turuan niyo po kaming higit pang lingapin ang kapwa mamamayan. Opo, turuan niyo po kaming pahalagahan ang bawat isa. At sa aming demokrasya, nawa po'y laging mangibabaw ang ikabubuti ng higit na marami, at nawa po laging maghari ang kapayapaan. Nawa po sa aming pagpaparaanan, sa aming pagbibigayan, pagtutulungan at pagkakaisa, ay maiahon at maiangat ang aming bayan tungo sa kinabukasan na higit po na aming pakikinabangan, mas mabuti, mas maganda, mas mapagkalinga sa lahat. Nawa rin po sa aming pagmamahalan sa isa't isa ay maluwalhati at mabigyan namin ng papuri ang inyong banal na pangalan. Ladies and gentlemen, honorable members of the Congress of the Philippines,
His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines. Thank you. Allow me to greet the former presidents who are with us here today, President Joseph Ejercito Estrada and President Gloria Macapagal Arroyo, Senate President Chis Escudero and the honorable members of the Senate, House Speaker Martin Romualdez and the honorable members of the House of Representatives, Chief Justice Alexander Gesmundo, and the Honorable Justices of the Supreme Court, His Excellency, the Most Reverend Charles John Brown, and the esteemed members of the Diplomatic Corps, Executive Secretary Lucas Bersamin and the members of the Cabinet, of course, the First Lady Luis Araneta Marcos, other distinguished guests, mga minamahal kong kababayan, magandang hapon po sa inyong lahat. The hard lesson of this last year has made it very clear that whatever current data proudly bannering our country as among the best performing in Asia means nothing to a Filipino who is confronted by the price of rice at 45 to 65 pesos per kilo. Bagamat maganda ang mga statistikang ito, wala itong kabuluhan sa ating kababayan na hinaharap ang realidad na mataas ang presyo ng mga bilihin, lalo na ang pagkain, lalo't higit ng bigas. Totoo, puwersa ng merkado sa ating bansa at maging sa buong daigdig ang siyang nagdidikta ng presyo. Bunso dito halimbawa ng giyera, problema sa supply at puwersa ng kalikasan tulad ng El Nino na naranasan din sa ibang bansa. Subalit, hindi na ito mahalagang alalahanin ng ating mga kababayang nabibigatan sa presyo ng bigas. Mahal kong mga kababayan, alam kong damang-dama ninyo ito. Hindi natin winawalang bahala ang inyong mga hinain at hirap na dinaranas. Sa kabila ng mga hamon ng ating kinakaharap, nasaksihan natin ang pinakamataas na ani ng palay sa bansa nitong nakalipas na taon. Pumalo ito sa lagpas 20 milyong tonelada, ang pinakamataas na ani mula noong 1987. Gayunpaman, ang ani na ito ay katumbas lamang ng 13 milyong tonelada ng bigas. Kulang pa rin ito para sa ating pangangailangan na 16 na milyong tonelada ng bigas, kung kaya't napipilitan tayong mag-angkat. Ngunit, lokal na produksyon pa rin ang ating mas bibigyan ng halaga. Kaya patuloy nating sinusuportahan ang sektor ng agrikultura upang mapabilis, mapadali at mapalakas ang produksyon mula sa pagpunla, pag-ani at paghuli hanggang sa pagbiyahe at pagbenta, upang maiwasan din ang pagkasira ng mga produkto. Nitong nakalipas na taon, higit 100 milyong kilo ng mga sari-saring binhi, suwi at pataba nang ipinamahagi sa mga magsasaka. Namigay rin ang pamahalaan ng mahigit 300,000 inahin upang ito ay maparami. Para naman sa mga mangingisda, mahigit 500 milyong fingerlings at 3,000 mga bangka ang napamahagi. Nakakatulong din ang mga ginawa at inayos ng mga fish port at cold storage upang masuportahan ang kanilang industriya. Bukod pa sa mga ito, naroon din ang mga teknikal at pinansyal na tulong para sa dagdag na kaalaman sa mga makabagong pamamaraan at pagkukunan ng sapat na puhunan. Handa na rin ang pamahalaan
na ilabas ang mga bakuna laban sa swine fever na magpapalakas sa mga alagang hayop at magbibigay ng garantiya sa mga magsasaka laban sa pagkalugi. Nagsasagawa rin tayo ng mga kaugnay na hakbang upang pababain ang presyo at madagdagan din ang ating supply ng pagkain. Because of compelling emergency reasons, such as illegal price manipulations by hoarders and smuggling, we were constrained to temporarily implement mandated price ceilings on rice. We also extended the reduced tariff rates to facilitate the importation of rice, corn, and pork until the end of this year. Tinitiyak ko ang administrasyon. Through modernized customs procedures and heightened enforcement efforts, more than 2.7 billion pesos worth of smuggled agri-fisheries products have been seized, preventing them from entering the market and negatively influencing prices. Bilang leksyon, ang mga nasabat na kargamento ng bigas ay agad nating ipinapamahagi sa ating mga mahihirap na kababayan. Ganon din ang sasapitin ng lahat ng mga ipupuslit ng mga bigas. Ang ibang mga produkto naman ay ating sisirain o susunugin, bukod pa sa pagkakakulong sa mga mahuhuling mga salarinin. Soon, we will be implementing the pre-border technical verification electronic invoicing of import commodities. This will send a strong message that we mean serious business. To reduce unnecessary business costs, local government units no longer collect fees and charges from motorists transporting goods and merchandise while passing through national roads. On the same principle, LGUs have been strongly urged to refrain from collecting similar fees for the use of local roads. Nagsilbing kaagapay ng taong bayan ang kadiwa sa panahon na mataas ang presyo ng pagkain. Dahil naging epektibo ito, ang mga kadiwa centers ay magpapatuloy pa. Katuwang ang mga lokal na pamahalaan, dinagdagan pa natin ang mga kadiwa sa iba't ibang panig ng bansa. Higit sa lahat, layunin nating gawin permanente rin at mas madalas pa ang pagdaraos ng mga kadiwa. Matapos ngayong taon, ang 1,200 kilometro ng mga farm-to-market roads sa buong bansa. Mahigit 9,300 makinarya ang maipapamahagi at pasilidad na magagawa ngayong taon. Patuloy tayo nagbubukas at nagkukumpuni ng mga irigasyon sa buong Pilipinas. Ngayong taon, bibigyan natin ng patubig ang halos 45,000 ektarya ng bagong lupain.
Bubuhayin din natin muli ang irigasyon sa halos 38,000 hektarya ng lupain sa buong bansa. Isa sa mga natatapos na proyekto ay ang Stage 2 ng Malitubog-Maridagao Irrigation Project. Halos 10,000 hektarya ng lupain sa North Cotabato at sa Maguindanao del Sur ang masiservisyohan ng irigasyon na ito. Ang ilan sa mga ginagawa nating irigasyon ngayon ay solar. Ibig sabihin, pinapatakbo ang mga ito ng haring araw, hindi nauubos at hindi nangangailangan ng paggamit ng krudo. Isang halimbawa ay ang kakabukas lamang na Kabaruan Solar-Powered Pump Irrigation Project sa Quirino, Isabela. Samantala, dahil sa Halaur River Multipurpose Project sa Iloilo, halos 32,000 hektarya ng lupain ang mabibigyan ng patubig. Patutunayan ng proyekto sa Halaur River ang pinalalawig na potensyal ng irigasyon. Hindi na lamang patubig sa sakahan ang kaya nitong gawin. Ito na rin ay magagamit sa pagkontrol ng baha, paglikha ng kuryente, at pati na rin para sa turismo. Moving forward, irrigation dams will supplement all our other bulk water projects to ensure water security for our people, especially in the underserved areas. Matindi ang naging epekto ng dumaang El Nino, lalo na sa mga sakahan. Sa tinamong pinsala mula sa pagkasira ng mga pananim, nagkaroon ng proteksyon ang ating mga magsasaka sa pamamagitan ng ating binigay na crop insurance. Sa nakalipas na 2 taon, mahigit 9,000 piso halaga ang naging bayad pinsala para sa mga apektadong magsasaka at mangingisda. Ngunit, mainam na rin na nailunsad na maaga ang mga modernong paraan ng pagtatanim tulad ng low water use farming technologies. Sa ating nasimulan na proyektong Lawa at Binhi, isinasagawa na ang mga modernong imbakan ng tubig upang lalong maging handa at protektado ang ating mga magsasaka sa banta ng tagtuyot. As we can see in all the world, weather events are, as has been predicted, getting more extreme, such as torrential rains that instantly shift to scorching heat waves or vice versa. Our country's geographical location makes us highly vulnerable to the adverse effects of climate change. Precisely because of our inherent vulnerability, we are proactive advocates for heightened climate responsibility and justice on the global stage. To this end, we have secured a seat on the board of the Loss and Damage Fund. And further, the Philippines has also been selected as host country to that fund. This will require an enabling law from Congress to confer the legal personality and capacity to the board. This welcome development shall complement all our other climate adaptation and mitigation measures and give us a strong voice to access the needed financial assistance for climate-related initiatives and impacts. Gayunpaman, ang pinakamahalaga ay ang buong bansa ay matibay at laging handa sa nakakapinsalang mga sakuna. Nangunguna ang ating mga DRRM workers upang tiyakin ang ating malawakang paghahanda at ang ating pagiging mulat at listo sa anumang oras. Bilang pangunahing paghahanda, nagtatayo tayo ng mga mahalagang infrastruktura na magsisilbing proteksyon at sentro ng koordinasyon, lalo na sa aspeto ng paghahatid tulong. Within the past 2 years, while in January of this year, we started the operations of our Disaster Response Command Center, which shall serve as a central hub for the government's disaster response efforts. Ngayon, sa pagpihit ng panahon, ang hagupit ng La Nina at mga matinding pag-ulan naman ang ating binabantayan at pinaghahandaan. Mahigit 5,500 flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.
Isa na rito ay ang Flood Risk Management Project sa Cagayan de Oro River na magbibigay ng pangmatagalang proteksyon sa mahigit 600 ektarya ng lupa at 60,000 nating mga kababayan. Isa pa ay ang proyekto sa Pampanga Bay na magsisilbing karagdagang lunas sa mga pagbabaha. Noong Enero, inilunsad natin ang Kalinisan sa Bagong Pilipinas, kung saan pinakilos natin ang ating mga barangay upang maglinis sa kani-kanilang komunidad. Sa 5 buwan lamang, mahigit 40,000 tonelada ng basura ang nakolekta ng mahigit 22,000 mga barangay sa buong bansa. Inaasahan ko ang tuloy-tuloy na suporta ng mga lokal na pamahalaan sa paglilinis ng ating pamayanan. Bilang halimbawa rin dito sa Maynila, nagsimula na ang malawakang pagtutulungan upang bigyang buhay muli ang Ilog Pasig. As we enter the midterm, our infrastructure development remains sustained, strategic, and on schedule. Aside from agriculture and disaster risk, our other vital sectors and pillars such as education, health, energy, low-cost housing, transport, information technology, they all stand to benefit from our aggressive infrastructure development as befitting our upper middle income economic target. With the results that we have seen 2 years into this administration, we can claim that despite challenges, we are steadily progressing towards our targets in the medium term. Our power and internet services are continuously being upgraded in both capacity and connectivity. Sa ating free Wi-Fi program, halos 10 milyong unique user devices ang nakikinabang sa libreng internet sa mahigit 13,000 lugar sa buong Pilipinas. Nasasagap ito sa marami nating mga paaralan at mga malalayo at liblib na mga po. Patuloy pa ang ating pinaparami ng mga libreng Wi-Fi sa buong bansa. As part of our nationwide internet infrastructure development, Phase 1 of the National Fiber Backbone has been completed and operationalized. Phase 2 and 3 have already begun early this year and shall be completed by 2026. This fiber backbone will give us sufficient capacity in terms of bandwidth. As of 2022, only 77% or 20.6 million households were connected to the internet. This is much too low. Together with our private sector partners, we will efficiently harness the concept of common towers to provide connectivity to Filipinos who are at the far end of the last mile. Expect full government support to ensure the successful completion of this critical project, including policy reforms and streamlined processes. Bigger and faster IT infrastructures require stronger and more impervious cyber defense. Our recently launched National Cybersecurity Plan lays down the blueprint for us to safeguard our systems against cyber attacks. With this said, I have directed the agencies concerned to ensure that the speed and quality of our IT development always mirrors the pace and trajectory of our economic aspirations. As energy projects get completed and new investments pour into this sector, we expect our nation's power supply to increase at a steady pace to meet our growing demand in the next few years. Nonetheless, we are continuously diagnosing and urgently addressing power shortages, as well as the systemic causes of blackouts in unserved and underserved areas. Nireremedyohan natin ang pangangailangan ng mga lugar na wala pang kuryente at madalas ma-brownout sa pamamagitan ng microgrid at off-grid systems at mga missionary small power utilities na sinusuportahan pa rin ng solar. Running through Bataan, Pampanga, and Bulacan, the newly inaugurated Mariveles Hermosa San Jose transmission line will further strengthen the reliability of the Luzon power grid.
In the Visayas, all stages of the Cebu-Negros-Panay Backbone Project have likewise been completed. This project shall serve to stabilize the power situation in Western and Central Visayas and avert recurrences of power outages experienced in the past. Dahil sa proyektong ito, naiwasan ang blackout sa Panay Island noong Abril hanggang Hunyo sa kabila ng yellow at red alert sa region. And just last week, the Dumanhog-Corelia line of the Cebu-Bohol Interconnection Project was energized, enabling the transfer of power between Cebu and Bohol. With these systems currently operating at capacity, these major power lines shall contribute to the efficient power exchanges not only between Luzon and the Visayas, but also involving Mindanao. Energy sharing and transfers between, among, and within the three island groups have now been made possible with the energization last January of the Mindanao-Visayas interconnection. The energization of the Mindanao-Visayas interconnection is a defining moment, not only for the power sector, but for the entire country. Finally, we have connected the power grids of all three major island groups. The unified Philippine grid is a fulfillment of this dream, whose seeds were planted in the 80s through a vision bolstered by R&D, which we accomplished by applying typical Filipino persistence and dedication. Batid natin lahat na ang presyo ng kuryente dito sa ating bansa ay mataas. Kaya patuloy tayo sa pagdadagdag ng mga infrastruktura ng kuryente na magpapababa ng presyo ng kalanunan. Sa kabilang banda, tinitiyak din nating makatarungan ang paniningil sa mga consumer. Ilan sa mga hakbang na pinatupad ng pamahalaan ay, una, ang mas maayos at patas na Lifeline Rate Program para sa mga mahihirap, lalo na sa mga benepisyaryo ng 4Ps. Pangalawa, ang naging pangsamantalang pagsuspindi ng fit-all tariff sa ating electric bill. Pangatlo, ang anti-bill shock program. At pang-apat, ang naging pagsuspindi ng wholesale electricity spot market noong panahon na nag-red alert sa Luzon at Visayas grid. At ang panghuli, mga refund at pagpapatanggal ng mga sobrang singil sa consumer tulad ng franchise fee. Binabalikan at binubusisi natin muli ang EPIRA upang malaman kung angkop pa ba ito sa ating kasalukuyang sitwasyon o napapanahon na ito ay amyendahan. Hinihiling ko sa Kongreso na pagtulungan na natin ito alang-alang sa kapakanan ng mga Pilipino sa taas ng presyo ng kuryente sa bansa. Nahihirapan hindi lamang ang mga negosyante, kung hindi lalo na ang taong bayan. As of May this year, 12,000 kilometers worth of roads and more than 1,200 bridges have been built and upgraded across the country. Of note, we have provided a budget to upgrade 367 bridges and almost 1,600 kilometers of road along our country's longest thoroughfare, the Maharlika Highway from Luzon all the way to Mindanao. Moreover, significant segments of major expressways which are part of the Luzon Spine Expressway network have now been opened to the public. The SILEX-NLEX-SLEX connector and the Plaridel bypass will be fully completed by the end of this year. CALAX and the C5 South Link will be fully operational by next year. Dahil sa mga mahalagang daan na ito, ang norte, gitnang Luzon, Maynila at katimugan Luzon ay lalo pa ngayon magiging mas konektado sa isa't isa.
Under our Inter-Island Linkage Bridge program, we expect 2 major bridges to be open to motorists this year. One is the Panguil Bay Bridge, touted as the longest water-spanning bridge in northern Mindanao. This bridge will connect Lanao del Norte to Misamis Occidental. The other is the Gicam Bridge in Zamboanga, Sibugay, which shall connect the Olutanga the island to the mainland of Mindanao. In addition, travel to and from Clark Airport is now much faster and more convenient, with the inauguration of the 20-kilometer airport New Clark City Access Road in Pampanga. We are also in the midst of a railway renaissance. The Metro Manila Subway Project has logged significant accomplishments in its tunneling works. Sa puntong ito, katumbas na ng 3 hanggang 6 na palapag ang lalim na nahukay at tuloy-tuloy na umuusad sa susunod na istasyon. Other railway projects such as the MRT-7 and the North-South Commuter Railway are likewise progressing. We will make sure that the right-of-way issues are resolved in the most equitable, efficient, and expeditious manner so that these will not get in the way of our infrastructure development. Bilang bahagi ng LRT-1 Cavite Extension Project, ang ruta ng LRT Line 1 sa Metro Manila ay madadagdagan mula sa Baclaran hanggang Sucat. Bubuksan ito sa publiko sa loob ng taong ito. At sa ilang taon, aabot na ang linya na ito hanggang Bacoor. Nagdagdag din tayo ng 76 na bago at modernong mga tren sa LRT-1 upang mas dumami, bumilis at maging mas komportable ang biyahe ng mga pasahero. Kamakailan lamang, binuksan naman natin muli sa publiko ang PNR Bicol Line na may habang 100 kilometro mula Naga hanggang sa Legazpi. Gayon din, patuloy ang pagpaganda ng ating mga paliparan at ang ating mga daungan para sa ikaginahawa ng ating mga manlalakbay. Unang-una na rito ang paliparan ng Maynila. Sa pangangasiwa ng pribadong sektor, inaasahang gaganda ang itsura at serbisyo nito sa mga susunod na taon. Soon, it will be capable of accommodating 48 flights per hour, servicing our ever-increasing local and international flight routes, and catering to more than 62 million passengers every year. More than 70 airports and seaport development projects across the country have now been completed, and another 350 ongoing projects are set to be completed by the year 2028. Notably, the capacities of the passenger terminal buildings of the General Santos Airport and the Bicol International Airport have been expanded by 300 and 500%, now catering to 2,000 and 1,600 passengers respectively. Meanwhile, the Batangas Port PTB, our popular marine gateway to Mimaropa, the Visayas, and to Mindanao, can now accommodate 8,000 travelers at any given time. Thanks to Congress, the public-private partnership as a crucial funding mechanism for big-ticket projects is now institutionalized by the force of law. PPP is seen to facilitate strategic investments and the timely development of projects under our Build Better More program, especially since around 1/4 of our flagship projects have been envisioned to be funded through this modality. As a perfect example, the NAIA PPP will go down in our history, not only as among the largest and fastest approved PPPs, but one that has set the bar in terms of openness, transparency, and competitiveness of the process. Through this partnership, our foremost aerial gateway is now primed for a revitalization. Once considered as among the worst and most stressful airports in the world, it will soon be a world-class international airport that we can all be proud of.
But even before that, the UP-PGH Cancer Center is the first PPP to be approved in this administration. Together with the Philippine Cancer Center of the DOH, which broke ground last March, these two specialty hospitals will soon join our nation's fight against cancer. These centers will be a godsend to the more than 400,000 Filipinos who are afflicted with this deadly disease. Habang ang mga modernong ospital na ito ay ginagawa pa, patuloy tayo sa pagdadagdag at pagpapataas ng kalidad ng ating mga ospital at mga specialty center. Binuksan na natin sa publiko ang mahigit 20 bagong urgent care and ambulatory service o mga bukas centers sa iba't ibang lugar sa bansa. Intended to decongest public hospitals, these centers shall provide competent ambulatory care, most especially to the poor and to the disadvantaged, for health conditions that do not require hospital admission. Katuwang din natin ang lokal na pamahalaan sa mga tinatayo natin mga tawag na super health centers. Sa tulong ng mga LGU, malalagyan natin ng sapat na mga doktor at nurse ang mga ito at madadagdagan pa natin sa mga susunod na taon. Layunin natin na sa lalong madaling panahon, lahat ng lalawigan natin ay may sapat na mga center o pasilidad na may kakayahang makapagbigay ng pangunahing serbisyong medikal para sa ating mga mamamayan. Samantala, titiyakin natin na ang bawat isang probinsya ay mabibigyan ng mobile clinic upang ang laboratory exam at ilang pang pangunahing serbisyo medikal ay mapapalapit natin sa ating mga kababayan. Sa PhilHealth naman, dinamihan na ang klase ng generic na gamot na kasama sa benepisyo para sa mga outpatient. Mula sa 21 generic na gamot, ay 53 na. May mga bagong gamot para sa alta presyon at meron na rin para sa nerve pain at sa epileptic seizures. Bilang tugon sa dumaraming insidente at tumataas na presyo ng pagpagamot, itinaas na ng PhilHealth ng mahigit doble ang mga benepisyo para sa mga malulubhang karamdaman tulad ng acute stroke at pulmonya. Ang limit na ngayon para sa mga kondisyon na ito ay itinaas na hanggang 76,000 piso at 70,000 piso. Upang mapaigting pa ang paglaban natin sa cancer, tinaasan ng PhilHealth ng mahigit 1,000% ang benepisyo para sa pagpagamot ng breast cancer. Ang dating limit na 100,000 piso, ngayon ay ginawa na nating 1.4 million pesos. Ang benepisyo naman para sa colon cancer ay pinagbayor na rin. At bago matapos ang taon, maisasama na rin sa mga benepisyo ng PhilHealth ang chemotherapy para sa cancer sa baga, atay, ovary at prostate. Naglaan po tayo ng mas mataas na pondo para sa ating medical assistance program. Kaya higit na mas marami pang mga Pilipino ang matutulungan nito ngayong taon. Aside from our aggressive hiring efforts, we have enhanced medical and allied health programs, allocated seed funds for public medical schools, and launched scholarships and review and upskilling programs. These are to support the medical and nursing professions with a goal to strengthen and increase our human resources for health. As part of our recalibrated health approach towards prevention and healthy habits, we are prioritizing vaccinations, nutrition, mental well-being, and active and healthy lifestyles. Tuloy-tuloy ang ating paghahabol sa pagbabakuna ng mga sanggol at ang mga bata, lalo na sa Region 6 at sa BARM, kung saan kulang pa sa kalahati ang nababakunahan. At tuloy na tuloy din ang Philippine Plan of Action for Nutrition na ating binibigyan tuon ngayong Hulyo, buwan ng nutrition. Ang convergent programs to stamp out hunger and malnutrition
were not only successfully launched, but have yielded inspiring results thus far. One survey confirmed that our expanding school-based feeding program has had a significant impact on the physical and mental well-being of more than half of the learner beneficiaries. Therefore, we will continue to further enhance these feeding programs in our schools and daycare centers. The recently launched Walang Gutom 2027 will now be fully rolled out from the initial 2,300 households, now all the way to 300,000 food-poor households across the country by the end of this year. But the program will go on until we feed the 1 million most food-poor families by 2027. An important component of our strategies to address malnutrition shall be the program for the first 1,000 days, or the first 2 years of a child's life. To ensure the health and nutrition of children 0 to 2 years old from the poorest families, we have proposed in the 2025 budget a new grant under the Pantawid Pamilyang Pilipino program for this purpose. Sa pamamagitan nito, ang isang buntis o ang isang ina na benepisyaryo ng 4Ps ay mabibigyan ng karagdagang tulong pinansyal na laan para sa kanya at sa kanyang anak. Ang tulong na ito ay upang matiyak na siya at ang sanggol na kanyang sinapupunan o batang anak ay maaasikaso ng doktor, mababakunahan at mabibigyan ng sapat na nutrisyon. Closely related to these, the DOST has been continuously undertaking scientific research to develop nutritious food and drinks, which can be integrated into the government's feeding program. Government is aware health plan and ensured sufficient supply of medications. PhilHealth has also released this year its mental health benefit package for all its members. At the same time, grassroots and sports for all programs are back in the mainstream, catering to Filipinos of all ages. Nailunsad na namang muli ang taunang palarong pambansa matapos ang 3 taon na pagkakatigil nito dahil sa pandemya. Binabati natin ang Marikina at Cebu at ang kagawaran ng edukasyon sa kanilang matagumpay na pagtatanghal ng mga palarong ito. We will continue to support these health-enhancing sports programs. Through these, we will also set forth our youth on the same well-established path that has taken some of our national champions and renowned athletes to sporting greatness. As we speak, 28 of our finest athletes are competing in Paris now for the glory of the Philippines. Let us wish them well and the best of luck. Sa larangan naman ng edukasyon, investing in our own people is not only a fun ibubuga ang Pinoy. We must harness the totality of the Filipinos' potential. Thus, for consecutive years, we have prioritized an increase in budget for the inclusive development of Filipinos, not just in food, nutrition, and health, but even more so in education and training. Recent assessments have revealed the poor reality that more than half of our grades 6, 10, and 12 students have failed to reach the ideal proficiency levels, faring low in information literacy, problem solving, and critical thinking skills. Therefore, our National Learning Recovery Program must proceed without the slightest disruption, especially in basic education. Our system of education must be strategically calibrated to make sure that our youth are not only taught to become literate, but it has also consciously developed them into problem solvers and into critical thinkers, hungry for success, ready for the future. Similarly,
As we relentlessly address the classroom gap, the digital gap must also be bridged with equal intensity. We are working towards the day when all students will be equipped with computers, smart TVs, essential programs, digital books, and once again, access to reliable power and the internet. Digitalization and solar-powered electricity must now become the standard features in our schools and in our classrooms. Simply put, this is educational reform through technology. The perennial problems surrounding textbooks shall be resolved. The production of instructional materials, especially textbooks, which are up-to-date and error-free, must be ensured. The whole process, from approval of manuscript to procurement, all the way to distribution, will be cut short from its present 3 years to just 1 year. Ito ngayon ang magiging hamon sa ating bagong kalihim, na tiyakin ang pagbangon at pagtaas ng kalidad ng edukasyon sa bansa sa lalong madaling panahon. Clearly, of course, the quality of our education rests on the quality of our teachers. Every classroom that we build will be but an empty and lifeless structure without its moving force, the teacher. But our teachers are not just perfunctory figures in our schools. They are the very foundation of our educational system. And so, as we build and upgrade schools, so too must we uplift and upskill our teachers, whose competence and trademark Filipino patience, determination, and compassion will be at the core of our national learning recovery. Dinagdagan natin ang mga empleyado ng hahalili sa mga guro upang magampanan ang mga sari-saring gawain sa paaralan. Sa gayon, ang ating mga guro ay makakatutok ng mabuti sa kanilang propesyon na pagtuturo. Katuwang ang Kongreso na isabatas na ang Kabalikat sa Pagtuturo Act. Ito ay magbibigay sa mga guro nasa pampublikong paaralan ng taunang teaching allowance para pambili ng mga kagamitan sa pagtuturo at mga kaugnay na gastusin. Matatanggap na nila ito simula sa susunod na taon. Meron na rin silang personal accident insurance mula sa GSIS. Makakapaghatid din ng dagdag na ginhawa ang Special Hardship Allowance para sa mga karagdagang public school teacher na masasaklaw nito na nakakaranas ng matinding hirap at panganib sa kanilang araw-araw na pagtatrabaho. At wala na ring utang taging sa mga teacher. Hindi magiging hadlang ang kanilang pagkakautang upang makapag-renew ng kanilang mga lisensya. Bagkus, marapat lamang na sila ay payagan pa rin makapagturo nang sila ay makapaghanap buhay at merong kinikita. Of equal significance, we have allocated funds to finally implement the expanded career progression system for our public school teachers. This will promote professional development and career advancement within their ranks. This expanded system lays out two major career paths for our teachers to pursue: the teaching and the school administration tracks, each of which shall have ample career growth opportunities. With this system in place, we will accelerate the career growth of teachers. Sa sistemang ito, wala nang public school teacher ang magre-retire na teacher 1 lamang. Sa madaling sabi, kung talagang ninanais nating maging matagumpay ang hinahangad nating pagbangon sa larangan ng edukasyon, sila, ang ating mga guro, ang dapat nating itaguyod at patatagin. Last year, we reported that our system of higher education was gaining international recognition for all the right reasons.
As further evidence, 87 of our higher educational institutions have now made it into various world university rankings. 51 of them are public universities or colleges. Also, we witnessed this past school year a significant rise in the enrollment rate in higher education, both in public and in private institutions. The same upward trend is likewise noted in technical vocational education and training, or TVET. Statistics do not lie. 8 out of 10 graduates of TVET ultimately land decent jobs. So with its high employability rate, TVET will definitely be instrumental in capacitating our people and in maintaining our employment rate at consistently high levels. Cognizant of its potential, the DepEd, CHED, DOLE, and TESDA have joined forces now to incorporate TVET in the senior high school curriculum to further boost the employability of our students. The Philippinovation and Balikhaing Pinoy programs have been launched, both drawing vast interest and inspiring key sectors and the public to generate solutions, to share ideas, and to drive innovation forward across the country. The IT and creative sectors are burgeoning industries, knowing no territorial bounds, and they hold great promise for our talented and hardworking people. This is the call of our times, and we are moving to answer that call. The schools will serve as a preeminent incubators of the innovative and creative energies of all Filipinos. Advanced learning systems and technologies in the areas of robotics, artificial intelligence, and the Internet of Things shall be made available in TVET Innovation Centers nationwide. Highly technical and professional level training courses will soon be launched, notably in cybersecurity and in the creative industries. Of our globally ranked HEIs, 63 have made it into the WURI Global Top 300 Innovative Universities. In the face of tough global competition, the Mabalacat City College in Pampanga was awarded the Technological or Digital Innovation of the Year. And for the second straight year, Samar State University topped the rankings for its digitally pioneering R&D project entries. Relevant scholarships and R&D grants will continue to be available, aligned with our agenda to foster startups. To commercialize and mass-produce R&D outputs, crucial support, such as intellectual property rights enforcement and venture financing, have been put into place. We are also building essential infrastructure and linkages to support the ethical development of artificial intelligence systems for high-impact practical applications. Since the nation's foray into space technology, our satellites in space have generated more than 51,000 maps, images, and spaceborne data for various purposes. These now provide us with vital information that guides our country's stratagems and decision-making in agricultural development, urban planning, and environmental management, including the strengthening of our maritime domain awareness, to name but a few examples. Along with these discoveries, we are likewise in awe of our countrymen who have carved out their niche as pioneering space scientists and engineers in this emergent field, in collaboration with local space technology companies that provide an additional impetus. As we speak, 16 of our space engineers are in the United Kingdom, resuming work on the development of the Multispectral Unit for Land Assessment, or the MULA satellite. Once completed, the MULA satellite will be our largest Earth observation satellite to be launched into space so far. May they inspire the next generation of Filipino students to follow their footsteps and reach for the stars. Sa ating mga trabahador, our employment rate has increased to 95.9%. We also saw a significant increase in high-quality jobs. Underemployment, too,
has decreased from 11.7% in May of 2023 to 9.9% today. This is our lowest number since 2005. Notably, we also saw an increase in middle-skilled employment, wage and salaried employment, and full-time jobs. Magagandang balita pa rin ang mga ito sa kabila ng nararanasang mataas na presyo ng pagkain. Bukod sa paglikha ng trabaho, pinalalakas din natin ang kakayahan ng ating mga mamamayan, lalo na sa panahon ng kanilang kagipitan. Our adaptive and responsive social protection programs assist our countrymen in times of dire need, reaching those in geographically isolated and disadvantaged areas. More importantly, these programs seek to develop their productive potential and bridge their capacities towards self-sufficiency. With a noble aim of breaking the cycle of poverty across the country, the Pantawid Pamilya Program, the Pantawid Pamilyang Pilipino Program has not only consistently accomplished its annual targets, it has also proven its efficacy over the years. Mula nung nakaraang SONA, mahigit 420,000 pamilya ang nag-graduate sa programa. Ibig sabihin, sa tulong ng 4Ps, mas gumanda na ang kanilang kalagayan at kakayahang makipagsapalaran sa laban ng buhay. Sa katunayan, mahigit 4,000 graduate ng 4Ps ay nasa hanay na ngayon ng mga lisensyadong guro. At hindi lamang yun, 35 sa mga top-notcher ng sari-saring mga board exam na idinaos nitong nakalipas na 2 taon ay nagmula sa mga pamilya na benepisyaryo ng 4Ps. Ilan sa kanila ay si Teacher Kane Jevy Cervantes ng Davao Oriental na nakakuha ng number 1 sa licensure examination for professional teachers. Isa rin si Engineer Alexis Alegado na nanguna sa Civil Engineering Board exam noong Abril ng nakalipas na taon. Tomorrow, the birth date of Apolinario Mabini, we cap off the National Disability Rights Week. Our PWDs can rest assured of government's effective implementation of beneficial policies and programs that will guarantee equitable opportunities, special interventions, and incentives for them. Mula nang pumasok ang administrasyong ito, nagsimula na ang mga programang pangkabuhayan na nakalaan para sa ating mga PWD. Sa susunod na taon, ilulunsad naman ng PhilHealth ang benepisyo nito para sa mga batang may kapansanan. Halos dinoble na rin nito para sa mga batang may kapansanan. Halos dinoble na rin ang diskwento na ibinibigay sa mga PWD at sa mga senior citizen na tulad ninyo para sa mga basic necessities at prime commodities. Natuwa kayong lahat dun. Sa lahat ng mga ginagawa natin ito, katuwang natin palagi ang pribadong sektor, lalo na sa mahalagang bagay ng trabaho at pasahod. With tripartite consensus, minimum wage levels have been increased in various sectors in all regions, including the BARM, for workers and private establishments. Makakapagdulot ito ng ginhawa sa mahigit 4 na milyong mga kababayan na natin at ng kanilang mga pamilya. Para naman sa ating mga kawani ng gobyerno, mayroon silang maaasahang medical allowance bilang karagdagang benepisyo sa susunod na taon. At hindi lamang yun, meron ding napipintong aumento sa sweldo na makukuha nila sa 4 na tranche
naglaan na po tayo ng pondo para dito simula sa taong ito at sa mga susunod na taon. Furthermore, we have extended the services of our job order and contract of service personnel working in government. This will also afford them ample opportunity to work on their civil service eligibilities while gaining additional relevant experience and training to upgrade their employment qualifications. Our aggressive infrastructure development, business-friendly policies, investment and export promotions, foreign visits, and economic missions are all aimed at generating not just jobs, but quality and competitive jobs. A substantial number of investment pledges have already commenced operations, with many more at various stages of development. Sa bilang natin, bukod sa malalaking kita para sa bansa, makakalikha ang mga ito ng mahigit 200,000 trabaho para sa ating mga kababayan. The rationalized incentive scheme under the CREATE Act has also made possible the generation of investments amounting to more than 1 trillion pesos and more than 100,000 new jobs. This promising state of affairs is now beckoning us to create more through the passage of the Create More Act. Conscious doing business and delivering government services through digitalization, integration, and streamlining of processes have produced their intended multiplier effects. Cost savings from operations have translated to higher revenues and to more speedy transactions. These have effectively addressed the fragmented, overlapping, and time-consuming procedures that have hindered optimal productivity by government. Attributable to these transformative reforms, government services are becoming more efficient. More and more systems are now digital and cashless, assimilating individuals, MSMEs, even agricultural workers. These have expedited transactions and commercial exchanges and promoted the convenience of all parties concerned. Ang Paling QR ay isa sa mga programang unti-unting lumalakas, ang hatak sa publiko at dumarami ang gumagamit. Bolstering our Cybercrime Prevention Act, the recently passed Anti-Financial Account Scamming Act will further protect the public by heightening the responsibility and security systems of banks and financial institutions and imposing high criminal liabilities on social engineering schemes and money mules. Job placement also has seen significant progress, especially through our Public Employment Service Offices, or PESOs, nationwide. PESOs have harnessed IT capabilities and improved labor industry coordination. Collectively, they boast a job placement success rate of 98%. Likewise, due to shortened timelines, we have recorded a significant increase in new business and corporate registrations, including foreign firms, which surpassed last year's numbers. The observed choke points in our food supply chains and in the logistics sectors are now being removed. And at the same time, the identified gaps are being filled in to make them efficient, interconnected, and seamless, saving precious time and cost. The approval of energy projects is moving towards complete virtual integration of its required procedures. The expedited processing of our infrastructure flagship projects under the Build Better More program shall also follow suit. Our digital infrastructure was substantially strengthened courtesy of common towers that more than tripled in number since last year, owing to streamlining of permitting requirements. Air transport and tourism have been made more convenient because of the shift to paperless immigration and customs forms, thanks to the e-travel system. And soon, the piloted e-gates will be standard fixtures at airports to further facilitate ease of mobility during departures and arrivals. And with all this said, the implementation of the Philippine e-visa will be next in our digital transformation agenda. Let us now go to tourism.
Because we in the Philippines have no less than 7,641 beautiful reasons to tap the potential of our tourism sector, for which our archipelagic nation is internationally renowned and from which many Filipinos derive their livelihood. While a resurgence in this all-important sector is being observed, pre-pandemic data present to us a great challenge that we must surpass. It is a challenge that is well within our grasp. Our infrastructure and digital reforms through development of tourism sites and the enhancement of the overall tourist experience are all calculated to boost the productivity of the tourism sector. While doing so, we shall interpose the wholesome and hospitable Filipino brand in all the key tourism touchpoints, from tourist arrival all the way to departure. But the tourism challenge has already evolved and now requires a multifaceted strategy. The focus now is on experiential tourism. Food, culture, heritage, the arts, education, halal, Islamic traditions, dive, cruise, farm and ecotourism, even sports, have now become potent subjects and products of a nation's tourism. This is an imperative, and that we must elevate and expand our understanding of the one town, one product, or OTOP concept. It must not inhibit, but rather it must inspire. We must not rest content to have just one. Rather, we must seek the optimal number of high-quality products and services which at the same time showcase our community's distinctive history, traditions, and talents. Filipino creativity and ingenuity will enliven and unlock the as-yet untapped potential of these new facets of Philippine tourism. Sa ating mga OFW, ayon sa datos ng Bangko Sentral, mahigit 37 bilyong dolyar ang naipasok sa bansa ng ating mga OFW noong nakalipas na taon. Sadyang napakalaking tulong nito sa ating bumabangon na ekonomiya. Kaya hindi lamang pasasalamat, kundi parangal ang ating ipinapaabot sa lahat ng ating mga OFW. Sana ay napapanood nila ito. Ramdam na ramdam hanggang dito sa ating bansa ang inyong sakripisyo. Through vital partnerships with like-minded states, we have been able to promote our mutual interests, resulting not only in investments here and our strengthened national security, but also in quality jobs for our nationals seeking foreign employment. Through intense Philippine lobbying, the United Nations has adopted the resolution on promoting and protecting the enjoyment of human rights of seafarers. This will ensure their safe and decent living and working conditions at sea, a human rights imperative. Patuloy ang ating pagtulong sa mga OFW. Hindi ito natatapos sa kanilang paglisan sa bansa. Karagdagang mga espesyal na pasilidad at serbisyo ang ating binuksan para sa kanila, tulad ng OFW Lounge sa NAIA at Seafarers Hub sa Maynila. Ang mga OFW natin na naapektuhan ng sari-saring mga kaguluhan tulad sa Israel, sa Gaza, sa Sudan, Lebanon at Yemen ay natulungan natin at naiuwi ng ligtas sa bansa. Gayon din ang naging pagtulong natin sa mga kababayan nating nasalanta ng kalamidad at krisis tulad sa Taiwan at sa New Zealand. Hanggang sa kanilang pag-uwi, buong puso ang ating pagtanggap at paglingap. Ang nagbabalik-bayang mga OFW kasama ng kanilang pamilya ay sinusuportahan nating mabuti upang maging maayos ang kanilang bagong simula dito sa bansa para makakuha ng magandang trabaho o di kaya'y makapagtayo ng negosyo. Kaugnay sa aking naiulat noong isang taon, sinimulan na ng Saudi Arabia ang pamimigay ng tseke sa ating mga trabahanteng nawalan ng trabaho doon. Unti-unti, ang ating mga naapektuhang OFW ay nababayaran na. For this,
we convey our sincerest gratitude to the Crown Prince of Saudi Arabia and the Kingdom of Saudi Arabia. Lessons from history and current events teach us that peace and order is an essential ingredient of genuine prosperity and social development. This is the path that we choose to take. Despite difficulties, despite our diversity and differences as a people, we are joined together by a unique history and have constantly invested our energies and resources in strengthening the pillars of peace. Our police, military, and Coast Guard undergo continuous capacity building and asset upgrading so that they are better able to preserve the peace and defend our territory. We have noted an overall decrease in crime rate and an improvement in crime solution efficiency. But this is not enough. This is not enough. Our law enforcement need to continue to earn the trust of our people. The strong pillars of our criminal justice system, especially in light of the new rules on criminal investigation and our independent judiciary, function in unison. In tandem with the justice system, COA's audit mechanism works in harmony with our transparency, streamlining, and open government initiatives. All in all, these successfully foster a culture of accountability that curbs corruption in government. With the newly enacted Republic Act number 12009 that I signed just last Saturday, government procurement will be modern and innovative, more streamlined and efficient, and truly at par with global best practices. We sincerely thank Congress for its timely and decisive action in amending the 20-year-old law. We have come a long way in our quest for a lasting and inclusive peace. No guerrilla fronts remain active across our country today. Only 7 weakened groups remain to be dismantled, and they are the subject of focused operations. But along with the assertion of government might, we also offer peace, community development, and reintegration programs for those who have returned to the fold of the law. Through a comprehensive and transformative approach, we have rebuilt not only lives, but also conflict-affected communities. The implementation of peace agreements is now in its concluding phase. Former combatants now live peaceful and productive lives in their respective communities. Some of our former rebels are now absorbed into the AFP, serving in the defense of the Republic, while others are now part of the PNP BARM. Government will honor and fully comply with its remaining deliverables and commitments under these agreements. In November last year, we signed proclamations granting amnesty to former rebels. A month later, and then in June of this year, the House of Representatives and the Senate issued their respective resolutions concurring with these amnesty proclamations. That Congress is one with us is a testament to the whole nation's sincere desire for peace. In such a short period, the BARM has impressively established a strong foundation for its progressive, autonomous social development. Investments continue to pour into the BARM. Last year, investments in the region increased by 140% year on year. The improved peace and order situation, good governance, not to mention high hopes and confidence amongst its people, all contribute to the reasons why BARM's poverty index has significantly decreased since 2018. In Marawi, the rehabilitation and rebuilding continue under the supervision now of the Office of the President. Our focus remains on restoring energy, water, and livable communities. As of today, all 7 intergovernmental mechanisms of the BARM, as mandated under the organic law, have been organized and activated. These will guarantee effective and constant consultation between the Bangsamoro and national governments in the fundamental aspects of governance. 5
out of the 7 essential laws for the BARM have already been enacted by the BTA Parliament. Now it has its own administrative code. It has its own local government code, its own election code, and those for education and the civil service as well. So with these inspiring developments, the BARM appears primed and ready for its regular elections, the first ones that they will have in the coming year. On the fight against dangerous drugs, our bloodless war on dangerous drugs adheres and will continue to adhere to the established 8 E's of an effective anti-illegal drug strategy. Extermination was never one of them. And yet, in more than 71,500 operations, it has resulted in the seizure of more than 44 billion pesos worth of illegal drugs and the arrest of more than 97,000 drug personalities. More than 6,000 of those arrested were high-value targets. 440 of them were government employees, of whom 42 were uniformed personnel. 77 were elected officials. So to further paralyze their operations, dirty money and assets worth more than 500 million pesos have been frozen and preserved. With strong case buildup and efficient prosecution, the drug conviction rate is at a high of 79%. Together with this, we welcome the report that the number of drug-affected barangays in our country has been reduced by 32%. In our international relations, we have faced challenges to our territorial sovereignty, and we will assert our rights and interests in the same fair and pacific way that we have always done. Proper diplomatic channels and mechanisms under the rules-based international order remain the only acceptable means of settling disputes. Peace and community building will always be our clarion call, especially when the country serves as chair and the host of ASEAN Summit in 2026. We continuously try to find ways to de-escalate tensions in contested areas with our counterparts, without compromising our position and our principles. I know that our neighbors, too, are doing their best to make this work. The Philippines cannot yield. The Philippines cannot waver. We are now more conscious as a people and strategic in heightening our aerial and maritime domain awareness. We are continuing to strengthen our defensive posture, both through developing self-reliance and through partnerships with like-minded states. Ang West Philippine Sea ay hindi katang-isip natin lamang. Ito ay atin. Ito ay At ito ay mananatiling atin hanggat nag-aalab ang diwa ng ating minamahal na bansang Pilipinas. Pagtitibayin at palalaguin natin ang kamalayan at kaalaman ng buong bansa at titiyakin na maipapasa natin ito sa kabataan at ating susunod na mga salinlahi.
Laws on our maritime zones and archipelagic sea lanes make sure that this intergenerational mandate, this duty, will firmly take root in the hearts and minds of all our people. Sa buong sandatang lakas, sa Coast Guard, sa ating mga mangingisda sa West Philippine Sea. Tagapin po ninyo ang taus-pusong pasasalamat ng buong bansa dahil sa inyong ginagawang pagmamatyag at sakripisyo. Let us now turn to our economic status and our prospects. In spite of headwinds that we have faced, we have stayed the course. The country exhibits healthy signs of post-pandemic resilience comparable to strong economies in our region. Our poverty rate has significantly dropped to 15.5%, down from 18% in 2021. This present figure is even lower than the pre-pandemic level of 16.7% in 2018. Ang katumbas nito ay halos 2.5 milyong Pilipino ang naiangat natin mula sa kahirapan. Kasabay nito, nabawasan ng lagpas 1,700,000 ang bilang ng mga Pilipinong walang sapat na pambili ng pagkain. Patuloy natin pagsisikapan na marami pa tayong maiaahon mula sa kahirapan. To sustain the country's economic gains, we are promoting investment-led growth. We have set in motion policies and programs to create an environment conducive for business to thrive, like reforms in the capital markets and implementation of green lanes. As a result, we have green lanes certified, around 100 projects with a total investment of about 3 trillion pesos across the sectors of renewable energy, digital infrastructure, food security, and manufacturing. The Philippine financial system remains robust and resilient. Tax and non-tax revenue collection has also become more efficient in pace with our rejuvenated economy. Notably, for the past 2 years, our GOCCs have remitted dividends to the national government with a combined tally exceeding their contributions in 2022. To build on these, and guided by strong fiscal discipline, our proposed government budget for this year was crafted with utmost care, diligence, and meticulous attention. We look to the cooperation of our colleagues in the legislature, not only that our proposed national budget be approved in your usual timely manner, but it be adhered to as closely as possible. We expect all agencies to ensure that every centavo allocated will be judiciously spent for our urgent priorities and socially impactful programs. Mga kababayan, sa lahat ng ginagawa natin ito at mga gagawin pa, mataas ang aking kumpiyansa na malalampasan din natin ang hamon ng ating pinagdadaanan. Dahil ito ang pangunahing hinain ng taong bayan. Hindi tayo titigil sa paglalaban sa kahirapan at sa paghahanap ng lunas upang maibalik sa normal ang presyo ng bilihin, lalo na ang bigas. At ngayon po, naririnig po namin ang malakas na sigaw ng taong bayan laban sa mga pogo. Disguising as legitimate entities, their operations have ventured into illicit areas furthest from gaming, such as financial scamming, money laundering, prostitution, human trafficking, kidnapping, brutal torture, even murder. The grave abuse and disrespect to our system of laws must stop. Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastangan sa ating bansa.
Effective today, all pogos are banned. I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operations of POGOs by the end of the year. The DOLE, in coordination with our economic managers, shall use the time between now and then to find new jobs for our countrymen who will be displaced. This will solve many of the problems that we are encountering. It will solve many of the problems that we have been encountering, but it will not solve all of them. To solve all the problems that we have been suffering under, all officials, law enforcers, workers in government, and most of all, the citizenry, must always be vigilant, principled, and think of the health of the nation. So, ladies and gentlemen, let me end by recalling the words of a great man. Let not anyone pacify his conscience by the delusion that he can do no harm if he takes no part and forms no opinion. Bad men need nothing more to compass their ends than that good men should look on and do nothing. He is not a good man. He is not a good man who, without a protest, allows wrong to be committed in his name. Mga minamahal kong kababayan, lagi po nating labanan ang mali at ang masama. Lagi po nating ipaglaban ang tama at ang mabuti. Lagi po nating mahalin ang Pilipinas. Lagi po nating mahalin ang Pilipino. Mabuhay po kayo at mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po. On the part of the Senate, the joint session is hereby adjourned. On the part of the House of Representatives, the joint session is adjourned.
Kakatapos lang ng talumpati ng Pangulong Marcos Jr. at na-emphasize niya. Ito magiging headline bukas, yung Pogo ban na starting today. Ibig sabihin wala nang lisensyang ibibigay ang PAGCOR sa lahat ng mga aplikante.